Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay red and black inspired noong ginawa ko dati na blue na may crown and princess. So sa mga naghahanap dyan ng ganitong layout na color blue naman, ayan, available na yan or meron na yan sa ating channel. So ilalagay ko na lang dyan sa description box yung link para madali nyo na lang na i-access kung nasaan yung tutorial na yon. So kung may mga naghahanap naman ng ibang kulay which is black and red, ito naman ang gagawin ko today. I-download nyo na lang yung mga kailanganin ng images tulad na lang ng red background, yung crown, yung princess, and also yung frame. Sobrang dali lang nito. So, i-download nyo na yan at i-prepare nyo na yung Microsoft Word ninyo. Start na natin ito. Ang tutorial ng red and black na inspired doon sa ginawa ko na dati using Microsoft Word.
tayong tutorial nitong red and black na debut invitation tulad nung ginawa ko dati na color blue na may crown and princess. So kung naghahanap naman kayo ng ibang kulay which is ang color blue, meron akong ginawa dyan sa channel or ilagay ko na lang dyan sa description box yung link para easy access nyo na lang at makikita nyo na kung nasaan yung tutorial na yon. So kung ang hanap nyo naman is red and black, eto na yon yung ginawa natin today. So prepare nyo na lang yung mga kailangan ng images. Tulad ng sinabi ko, kailangan nyo ng yung background, yung crown, yung princess, and also yung frame. So, sobrang dali lang nito. So, gawin nyo na or gayahin nyo na at magkakaroon na kayo ng sarili ninyong debut invitation. So, sana nagustuhan ninyo itong video na ito and kung may mga suggestion or request pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng tutorial. So, see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!